Director. We have Director Raul Fernandez on the line. Maki-check kita kung anong latest subong nga advisory sa Yasening Office sa sitwasyon ni Vulcan Kanlaon. Director, magandang umaga po. Si Action Art ng Action Radio Bacolod po. Hi, magandang umaga po, Action Art. Yes, sir. Sir, ano ho ang latest natin na monitoring dyan at ano ho ang ginagawa ng office ninyo at iba pang mga ano po na mga departamento sa sitwasyon ng Vulcan Kanlaon? Sa ngayon po, lumalakas po yung dumadami po yung recorded volcanic and related earthquakes po natin. At yung pati po yung yung volume po ng sulfur dioxide na iniimit ng so latest natin kahapon umabot na siya ng 11,000 tons per day. So sa panig po namin we are nagprepare na ho tayo para ma-mobilize po natin uli, ma-redeploy po natin yung regional incident management team namin. So in-arrest lang po namin yung mga administrative requirements nila. So as soon as possible, may redeploy po natin sila. So on top of that po, we will be conducting also nung pre-disaster risk assessment. Opo. Para po titinan ho natin yung reactivation ng ating cluster, yung ating response cluster. Opo. Ang titinan ho po natin dito na magkaroon ho tayo ng pag-aralan ho natin yung kung sakali pong magkakaroon tayo ng preemptive evacuation at plano ho natin yan, isasagawa na ho natin yan, idadali na ho natin mga evacuees sa Panaad. So all of this po, igagawin po natin in coordination with the provincial DRRMO po. So yun po yung gagawin natin ngayon ngayong araw po at atoy po tayo niya sa Bacolod to arrange po yung mga mga necessary activities po para po may siguro po natin ang kaligtasan ng ating mga kababayan sa palibot po ng Magkalaon. So ito pong sinasabi ninyo na possibility na dadalhin po dito sa Panaad, ito pong mga residente po ba ng munisipyo ng munisipalidad ng La Castellana, La Carlota at ano po bang mga area ang possible na sakaling mangyari yung evacuation dito sa Panaad po? Yung po yung titignan po natin po, yung mga komunidad po na malapit sa Vulcan Kanlaon. So, yun po ay nasa pa lang po, nasa planning stage pa lang po. Planning stage, opo. Sa ngayon po, i-coordinate pa ho natin yan sa mga related LGUs po, yung mga concerned LGUs, pati na po of course, sa provincial government po ng Negros Occidental. Opo. Para naman po sa mga tagapakinig natin, lalo na sa mga taga La Castellana, doon sa palibot ng Vulcan, I know that nagmo-monitor ho ngayon sila ngayong umaga, so hindi naman ho gusto natin na mag-create ng panic sa kanila. Sir, ano ho ang advisory natin doon sa publiko po? Yeah, ang advisory po natin na hindi naman po natin maipagkakaila po na meron po tayong panganib, nakaambang panganib dahil po sa Mount Kanlaon. So ang may papayo ko po, dahil naman po coordinated naman po tayo sa ating pong mga local government units. So susunod lang po tayo kung kailangan po talaga nating lumikas po So as much possible po i-secure nilang kanilang mga kagamitan at i-ready po yung pong mga kailanganin nilang gamit kung sakali pong kailangan pong lumikas. Pero ang nakikita ko po, kailangan po natin lumikas dahil po tumataas po yung aktibidad ng Mount Kanlaon. Pero ito po ang plano na dadalhin dito sa Panaad. Ito po ba ay lahat ng mga ginagawa at ginagamit noon na evacuation center sa mga LGU, hindi na po gagamitin? Lahat po dito na sa Bacolod City? Ang titira po natin dito yung worst case scenario po. Worst case, okay. Opo. Meron po tayong namumuong bagyo po sa silangan po ng ng part ng ating bansa. Yung ito po tropical depression na po siya ngayon. So although malayo po sa atin, pero po i-enhance po nito yung ating southwest monsoon or yung habagat. Opo. Nangyayari nito is kung sakali pong sumabog po si Kanlaon at sumabay po yung malakas na ulan po.
So yun ang yun po yung titingnan natin worst case scenario na iniiwasan po natin. Opo, opo. So, Director, sana naman kung mayroon na mga update mamaya, baka makabalik po kami sa inyo for some update and advisory. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo. Maraming salamat po, Action Art. May mga planning na galing ako ng kaso gimanti mapati diri ang panaado do diri ng gamiton nga evacuation center. Now, ti-check karon